Nabuhi. Okay, na-record na. So, the nature of software. Software takes the whole role of software. So, it is a product and at the same time a vehicle for delivering a product. Software delivers the most important product of our time. It's called information. So, okay, I will call someone. Sabutan, it is a product and at the same time a vehicle for delivering a product. Let me call someone. Ano mga maayo din? Ano mga... Using. You there, Using? Sir, may udo. Okay, so can me explain now? It is a product and at the same time, it is a vehicle for delivering product. Can you explain that Using? Wait lang, sir. Manager. Ay, na-research? Based lang So, sa wala imo. ako nag-research, sir. Nagbagi. Basa na ako. Karoon mo nakasulod Uh, yun. Huwag kang umiyak. It is a product and at the same time. Vehicle for delivering product. Manager. So, kung sa sir, di bali, dual yung role. Pwede siya may siya product. Pwede po siya a vehicle. Mo gani, mura man Bisaya. Oh, pakutana na yung mga kauban nga nag-billiard dyan daw. Punta na daw. Kung kaulo nila sa answer, palang ko taro nga pag-answer Using. Ay, Binitaya. What is your interpretation on that sentence, no? Pwede ka mangutana sa imong mga kabilyard, maya pwede ka mangutana din sa ila. Ito na bahala yan. Sana all. Ha? Ako idea, sir. Sana all, may idea. Okay, Tuyak. One, na Ano ng ang Tuyak? Ano man? one, ang software is isa siya ka product. Example is ang kanap sa is kanang sa Excel. For example, ang Excel is a product. Dayon, ang Excel pwede po siya nga katong vehicle for product because makahimot ay maka-store tag data so mo yung pamagi. So, bali ang naitabo ang product makamake po siya og another nga product bali kung katong nga product is let's say another purpose ay katong nga product na po siya purpose. Nato ko idea sir. Okay, thank you for that, Tuyak. How about you? How about you, Barbalilio? Ako may magsa 10:45. Barbalilio? Pag-abot na yun, sir, after ko, ano ba? Barbalilio. Okay. So, can you explain that sentence, Barbalilio? Kailo. Aning nature of software, sir, no? Hmm. So, ang nature of software, it is a product at the same time a vehicle for delivering a product. So, ang software, so since karang it means a product since for example, sir, karang gi-create na siya sa ka IT nga so like gi-create na siya, sir. So, ang kini nga product, sir, is kanang gagamiton sa mga customer for delivering a product. Like for example, sir, software is kanang Microsoft Word. So, data mag-input og mga data, then mag-save sa files. So, it means kanang nag-deliver ta og sa ka product or sa ka files from the software nga for example sa Microsoft, sir. Ano, sir? Okay, thank you, Barbalilio. How about you, Mansumagan? Thank you for that idea, Barbalilio. Mansumagan. Mansumagan? Wala. Sir. Oh. Sir. Sana all namasayro. Kamulo klase. Namasayro. Kamulo klase. Mansumagan? Wala, sir, Ha? ay? Ah, Ay, motor. nilabay dahil namasayro ka. Okay, so can you explain what's your idea? What's your insight about this sentence? Saan sa kito, sir? Kanawaan ko. Kanang sa explain lang naka-yellow daw. Na-highlight. Di na makita ang screen, sir.
walay nakita dire sir. Screen nimong gi-share sir. Okay. Ang ano is, it is a product and at the same time, software. Okay? Ang i-define ng software, ang nature of the software is, it is a product and at the same time, a vehicle for delivering a product. So, what do you mean by that? Ang software sir yang i-deliver. Sir, basa ko sir. One sir. Sana all, mura na nag-shot pass. Hubog na dahil, nag-pass man. Okay, next. Sagrado, salamat ng sumagan. Sagrado. Sir, Okay, can you give me your insight about this sentence, Sagrado? ang pagsabot sir kay ang product is a software that can also provide other services sir besides sayang especially made purpose gid siya sir. So it can do other services that can also deliver sir para sa mga customer or for the society itself sir. Ako lang sir. Okay, thank you. Sa imo lang yun na yun. Di na ako na. Alright. So, thank you for that. No, thank you for that. Saying Badilio man sumagan Sagrado. So, basically, when you create a software, that is also already considered na to nga product, di ba? When you create something that is a product, but at the same time, it is a vehicle for delivering a product. Remember, the second statement says, software delivers the most important product for time. It's called information. So, what are the example of those products? So, let us say, when you create an online information system, so all those information that can be derived from those from that system will be considered as a product nga imo another product from a product nga imong gibuhat, di ba? Nag-create ka og attendance system that is a product na. But dito sa attendance system, there is an information na pwede nimo makuha. Makaingon ka nga, ay ang mga lalaki dai kay perminti ang kalate. Ay mga babae na perminti sayo. So from that product na imong gibuhat, there is an information nga imong ma came up, ma brought up gikan ana nga product. So that is how I interpret this sentence. No, the product is at the same time a vehicle for delivering a product. So for example is mga Facebook, mga web apps. So they deliver mga product na mga bagpupod. Okay? So yung ni kuan na may conclude. Okay. So defining software. So software is defined as instructions, program that when executed provide desired function, features, and performance. So based on instruction, it is when you execute it, that is instructions. Data structure enable the program to adequately manipulate information. That is why you need to learn about data structure. How will you able to cater all those datas nga musulod sa imong program nimo, sa imong software? Unsa imong pag-cater nga makabalo ka nga how you handle those data, di ba? Wala siyang purpose sa data structure. And data structure is not about array, it's not about sorting, it's not about, let's say, Java programming. That is not the data structure. That is just a tiny pigment of your data structure. Data structure, it means that how will you able to manipulate information in order for you to give a relevant information sa imong mga customers. Okay? And the third one is the documents. Documents are the descriptive information in both hard copy and virtual form that describes the operation and use of the program. So this one are documents. So if you have documentation in your program, it will be easier for the programmer or for the next IT institutions for them to upgrade, no, for them to analyze your product para mabuan nila nga unsa imong gamit nga data structure. For example, si Norman nag-sorting sa gamit niya bubble sort. Si Using nagamit siya og anang insertion sort. So from that documentation nga inyong gihatag, maibuan niya nga which is the best. Ay si Norman nag-create siya og information system nga kani iyang gigamit. Diba? So it is a very effective na data structure yung gigamit niya kaya naka-deliver yun siya right on time. About si Using, nagamit siya insertion sort,
the same lang sila o concept ni Norman, but there is a tiny nga difference based sa execution time. Ana siya, no? So documentation is very important. It is not for grading purposes. Ano na may documentation? Dili kay para masul-hasol mo pag-print. But documentation is important, especially not just in programming, but also in any kind of work that you do. There must be a documentation. Bisang pag nagbilyard na ka di using, i-documenta na mo nga sa pagbilyard na ko. Akong una gi-shot gid kanigid, no. Karon nga bilyard na ko, akong gigamit nga technique, akong palud-lupad ang bola. So on and so forth. No? That's how documentation is important. One last thing about the documentation. Documentation mangot is even though mamatay na ka using, ang kanang documentation magpabilin lang na niya. It will be your legacy, no? So mamatay ka. Katong documentation, mamantong mo ginahimo na libro nila, di ba? Ginahimo nila kuan ang imong documentation. Mo na siya, imong legacy mo na siya. Dili na siya ingon nga gibuhat ra nimo, mag-journal mo na siya di bale gyapon sa imong trabaho. Okay. That's why in software engineering, dili ang documentation buhaton ninyo sa katapusan na, sa pagkahuman na. So ang documentation gyud kamulong mo buhat sa inyong system, inyong gina-document gyud, di ba? Ang muna nag-try may ani, mura ba sa journal, mo na siya ang kansa. That's why it's very important. Okay? So these are the characteristics of software. So software has characteristics that are considerably different than those of hardware. So a software is developed or engineered. It is not manufactured in a classical sense. So although some similarities exist between software development and hardware manufacture, the two activities are fundamentally different. In both the activities, high quality is achieved through good design, but the manufacturing phase for hardware can introduce quality problems that are non-existent or easily corrected for software. Both the activities are dependent on people, but the relationship between people is totally very wrong. Okay. These two activities require the construction of product, but these approaches are different. Software costs are concentrated engineering, which means that software projects cannot be managed as if they were manufacturing. Okay. Ingon sila, di ba yung software is developed or engineered. It is not manufactured in a classical sense. Ang when you're creating a hardware, once kung na naka-design, automatically, that's it na, di ba? Magbuhat ka o kuan, duyanan. Na naman, kinahanglan ka PC, kinahanglan ka og habol, kinahanglan ka og kahoy nga tinugan. That is how you create a duyanan. But when you say a software, when you create a software, you need to consider nga, for example, kung nag-create ka og system, i-consider pa nimo ang hardware na imong butangan, di ba? Mag-create ka web app, consider nimo asa nimo para Mozilla ba? Kung sa nga version sa Mozilla, Google Chrome, kung sa nga version sa Google Chrome, kung sa Android, kung sa nga version sa Android, and so on and so forth. It's not just one way nga pag mag-create kog software, bahala mo diya, di ba? Unlike sa hardware nga, when you create a hardware, dili sila magbali-bali sa software. Ang software mag-adjust. Mo man na ang basically ang kahitabo sa karon, no? When there is a hardware nga evolution, ang software good ang mag-adjust. Meaning, kung ikaw programmer, mag-adapt ka sa mga hardware nga nangahitabo. Okay? And then software doesn't wear out. So the following figure. Okay. So consider the failure rate as function of time hardware. So the relationship is called the bathtub curve. So stated simply, the hardware begins to wear out. Software is not susceptible to environmental maladies that cause hardware to wear out. Ang masabot lang ni, in short, compared sa hardware, ang software is dili kapuyon, di ba? Bisag sali na mo gamiton siya normal, di ba? Nana nagyapon na siya. Unlike sa hardware sa hardware kit, bisag sali nimo siya, pag ang hardware mo pag sali na nimo gamiton, it will wear out, di ba? Na time nga muhugak na ang iyang gasket, muhugak na ang iyang mga bolts, mana siya. That's the problem with your hardware. Kung dugay na nga computer, it will mag-init naman, di ba? Unlike sa software, if walay changes, always lang siya mag-run, dili lang siya makurap, dili man siya ma-wear out. Nagawas na lang kung mag-change ka ang imong hardware per se. Now, unlike sa hardware,
nga magkadugay, magkataya, magagabo pag di na gamiton, madaot, di ba? Unless sa software sa di na magamiton, naala na siya diha nga code, pwede na muna siya i-reuse. Okay? Although the industry is moving, next one is, although the industry is moving toward component-based construction, most software continues to be custom built. So software components should be designed and implemented so that it can be reused in many different programs. So modern reusable components encapsulate both data and processing that is applied to the data. So enabling the software engineers to create new application from reusable parts. So dili na mo gawas tayo ng imong tawag na itong OOP, object-oriented programming, no? So when you create a system, when you create a software, dili siya pasabot nga para danha lang siya. Pwede nimo siya i-apply sa lain, no? Pwede nimo siya i-reuse and so on and so forth. No? So dili siya pwede nimo siya i-custom build, di ba? As I said, di ba, last time ko nga, ang information system there is a school is not the same information system dito sa lain nga school, no? Because we have different approaches in how we cater our information. So there must be difference sa atong software nga ginagamit. Dili kay kung sa gigamit niya nilong information system maupod sa ato. Kaus na lang kung the same taog process, but when pag dili the same ang process sa ana niya, so lahi po siya. So it means that our software are custom built based on our need as a school. Kung sa ang need nato diri sa eskwelahan, mo pud ang dapat nato i-construct nga software. Okay? So if no more questions or clarifications, just send it in the comment section. Okay. Software application domains. So these are the 7 broad categories of software. Software are challenges for software engineers. So these are the 7 broad categories. No? Ang inyong mga answer niya dito sa inyong answer. Okay? Let me see ang mga answer. Dili man po halata nga list for different kind. Di man po halata nga nagkinapiha. Basta ang common answer nato is dili na mao. Kani. Application, system, programming, o driver. That is correct. No? Based sa mga sa inyong OS, sa inyong past na mga discussions ng mga fundamentals. Those are the most common application software, the system software, programming software, driver software. So let us see kung tinood ba na inyong answer niyo. Okay. So the first one is system software. So kabalo ta, no? So kabalo na ta ni. So the system softwares are the collection of programs written to service other programs. Some system software example are compilers, editors, file management utilities. System software are not the operating system itself. Kanang nakapag-install bito na to OS bitaw naman nana dita, di ba? Device manager mana, di ba? How we able to check, di ba? Ang Firefox, may tawag to Firefox ang kanang file explorer that we can consider it as a system software. Nana naka-built-in man na siya diha. Di ba? How will manang word saying naka-built-in siya. Okay? Application softwares are the standalone programs that solve a specific business need. So, application software kanang ginagamit sa prints, point of sale transaction processing. Okay, so you create those system para makita ang specific nga need. Di ba itong example ngayon ng information system, lahi from other school, lahi from GCC, no? So the purpose of that software is to cater the need of that specific business. No? Manang itawag ng application software. So kung mamili mo, sir ba ito system software, application software. So mostly ang broad kayo is ang application software man. Ito ginagamit na to. Okay. Next one is engineering or scientific software. So it has been characterized by number crunching algorithms. Application range from astronomy to volcanology, from automotive stress analysis to space shuttle orbital dynamics, and from molecular biology to automated manufacturing. Okay. Engineering and scientific softwares are those softwares na you create for the purpose of engineering. Diba? Maybe we cannot
relate to this because for example, na isa ka system nga pang engineer ka na ginagamit nila is yes, tools. Kana bitong ginagamit nila pag blueprint bito. Kasi hindi pag-create sa blueprint. Kasi kabalo na. Kanang murag Photoshop sa ato. Limot ko. Kasi na pre ang AutoCAD, sir. AutoCAD. Those are the AutoCAD. AutoCAD. Oh. So, I guess that's an example, no? Correct me if I'm wrong. But mostly these softwares are na-create mo for the specific purpose, engineering and scientific. No? And then this one, mo button, ang next one is ang embedded software. It resides within a product or system that is used to implement and control features and functions for the end user for the system itself. Embedded software can perform limited and esoteric functions, file control, or provide significant function and control capability. Digital function and removal such as fluid control. So, ang embedded system is, my example is kanang mostly kanang na hardware nga part. Hardware nga part, mga, ang kasi yung servers is mga, kasi ang mga, ito yung siya nga Raspberry Pi, Arduino, diba? So, mga embedded systems ang tawag na. So, I guess tama mo siya mga subject embedded system. Ano ba tayo yung, sa lang assist, yung kanina, lagi ka ng application development, an embedded system, mga siya. Embedded software. Dapat magbuhat mo mga embedded system, embedded softwares. Embedded softwares are mo na ang ginabutang kay Arduino, dili mo na siya mao, hardware mo na siya, di ba? Unsa may nag-control niya dito? Unsa ang logic na nag-control niya? So that is the embedded software. Bagi unsa niya pag-detect ang imong temperature, yun siya na pag-detect ang imong kung nabay collision, and so on and so forth. Okay, that is for the embedded software. Next one is the product line software. So designed to provide a specific capability for use by many different customers. Product line software can focus on limited and esoteric marketplace. So inventory control products or address mass consumers. So product line softwares, the examples are, we have the Microsoft Word, diba? So na naman diba? Product line software. So depende na lang sa lain-lain tao. Microsoft Word, may example, spreadsheets, we have Photoshop, we have also, diba? For the entertainment, personal and business financial applications, meaning na siya specific nga dili ka ingon siya nga dili siya ingon nga mabuhat niya tanan, unlike sa Facebook nga pwede ka mag-play dito, pwede ka, pero dili pwede maka-edit. So those are the product line software. Nasa specific nga design. Okay? Web applications, web apps. So I need to explain this one. Web apps. So these are the mga not Facebook, but that's why natanong sa inyo, kasi traditional nga mga software, sa ang mga web application software, is because kasagara karon is pwede na makamagbuhat og cashiering system gamit ang web, di ba? Web app. Dili nimo siya necessary nga dili siya necessary nga imo siyang gina kuan sa domain, dili mo necessary nga gina live nimo nga bitong makita siya sa internet, dili na. Unsay kalainan sa web app o traditional? Kung mag-create ka og program gamit ang Java, you need to install it. I-install pa nimo na sa computer. Pero kung mag web app, unsa man ganito nimo? Browser lang, pwede na nimo magamit ang isa ka software lang. Mo na siyang nakasada sa mga web applications, no? But it has some disadvantages kay for example, mag-change ang version, mag-change na po ang imong version nimo, no? And then that's for the web applications. Next one is the artificial intelligence system softwares. So this makes use of applications within this area include robotics, expert systems, pattern recognition, artificial neural networks, theory improving, and game playing. Okay. Expert systems are those systems nga, example, ila Norman nga system na sila sa eskwelahan.
enrollment system. Kung i-convert na nimo siya into a expert system, dito, kana nga system, it will tell you nga, okay, it will give you reports, it will give you advice, it will give you advice nga, kani kunday at the pagka third year, ang pagka third year mo gamay gid ang estudyante mana ba, so that based on those system, based on those expert systems, makita nato nga okay, pag mag third year na dai ang isa ka estudyante magamay na lang based sa data na among gigamit, no. So based sa data na among gigamit, these are the kwan. Pag third year, we are expecting 20 na lang ka IT. Pag fourth year, we are expecting 50 na lang. So those expert systems really helps our yun sa nila pag-predict, di ba? Yun sa nila pag-predict nga, di ba? Iba mo sa coronavirus sa UP. Because of those data, using an expert system, ma-predict nimo ang future. Not 100% ng prediction, but at least naka-figure nga makita nimo. So that is the purpose of expert system. Ang gitawag nga ano gitawag nga artificial intelligence ya, because pagmingon ka og pagmingon siya og AI nga itself yun is, diba, if else sa mga AI gid, di ba? Kung kamo sa inyong third year niya mabawaan naman ninyo nga siguro kana siya nga robot, kuna na siya nga pag naay portahan, abrihan niya, pangitaon niya, wala na magid mo ana ang logic lang niya. Even though you are not expert on doon sa pag-program, pero at least kabalo mo sa logic itself kung yun sa niya nga, pero sa mga Tesla cars, yun sa man niya nga mabawaan niya nga naay danger na dia, danger pangpang na dia, di ba? Dili na pangpang. So it's because of pattern recognition, artificial neural networks, wala siya. Ang yung gibuhat niya. Based lang niya po na sa mga data na provide sa ato. So, kumaigno po na ito nga, ang pinakakuan karon nga kategory gid sa software is, ang dapat ninyo anhaan gid is kani siya, artificial intelligence. No? Next na ni ang web app, artificial intelligence gid atong munta mag-focus ta, no? Pattern recognition, ana siya nga munta pagsulod pa lang sa tao, makita na ito nga pangit na Villa Franca, ayaw pasudla, musira di ang gate na yun, siya. Pattern, makita na ito sa pattern siya naman sa tao. Diba? So that's it, no, for the categories. Let's have for new software challenges. So these are the challenges for the new softwares. Open world computing, so creating software to allow machines of all sizes to communicate with each other across vast networks. So, one problem na siya, especially kung you are talking about privacy. Now, how will you be able to solve that kind? No? Privacy ninyo nga, ang atong computing ngayon is open world naman, di ba? Interconnected naman, naman sa internet tanan, di ba? Open world. Next one is net sourcing, architecting simple, sophisticated application that benefit targeted end user markets worldwide. So the web as a computing engine, no? So, and then the open source, distributing source code for computing applications so customer can make local modification easily and reliably free. Ang problema mo gani is, di ba, kayo tangap, when you create a program, lisod gina siya, lisod. Di ba? Pag di ba yung mga system ninyo is paglisod nun mo, di ba? But what if kung i-share na ninyo sa tanan, what will happen? Matagaan ba mo? Sabi mga benefits, ma-copyright ba na ninyo, di ba? There is a lot of issues about copyright sa mga programs kay kung i-copyright mo ang program, meaning ang imong algorithm is dili na makopy sa uban. But remember, your algorithm is not the best, no, and also your algorithm is not the worst, but kung ikaw na nimo i-restrict na nimo mga tao, saan pag boom sa imong software nimo. For example, ang Android, the open source nila, that's why na Android this Android version ang Huawei, na Android version ang lahi Android version sila, diba? So it's because naka-open source siya. Remember, sir, ginaunsa man nila pagpakwarta na sa open source. So, basically, it's because of
Normal is mga sa tawagan na sa term ng hatag lang, no? Hatag sa mga tao nga nag-support, bahala lang siya. It's very hard nga, especially in this world nga open na tanan. Once nga i-post niyo ang imong system nimo, i-post nimo documentation, mabasa na siya sa tanan. Kung tsada kay. Especially og nangapira ka, dali ka mailhan. Diba? Ang hinambog pa ka, nangapira man ka di ay. It's because of openness. Okay? So, legacy software. What is legacy software? These are the traditional nga mga software. So, legacy software is an older programs that are developed decades ago. No? So, parang nito yak no, mga dugay-dugay na, taod-taod na gini. The quality of legacy software is poor because it has inextensible design, convoluted code, poor and non-existent documentation, test cases, results that are not achieved. As time passes, legacy systems evolve due to following reasons. The first one is the software must be adapted to meet the needs of new computing environment or technology. The software must be enhanced to implement new business requirements. The software must be extended to make it interoperable with more modern systems or database. The software must be re-architected to make it viable within a network environment. Okay. Ano niya? If you create a software nga for that purpose only, ito nga legacy software siya. Kana lang yun nga purpose niya. For example, sa eskwelahan, they create information system. What if gusto sa admin or gusto gusto sila create og enrollment system? How will your legacy system nimo kung saan niya pagpasa sa data or how will the enrollment system kung saan niya pagpasa dito sa system nga daan, di ba? So mo na siya ang lisod kayo. That's why ang ginabuhat sa uban is gina-overhaul nila ang buok na system gikan sa information system padung sa enrollment system, bookstore system, cashiering system gina-overhaul nila pero dili na siya pasabot ana, no? But there are legacy system ang good nga importante kayo nga dili pwede nga mawala gyapon. That's why there are what we call kanang bitong gina-convert nilang data. Familiar mo sa REST, sa SOAP, familiar mo ana, gi-lection mo na sa inyo di ba? So mga ang SOAP na meaning is REST. Pag ka nag-REST, that is representational state transfer protocol. It means how will you transfer your data from the web app na paduong sa legacy software? Saan yung pag-convert sa data? Gamit ng mga XML, mga sa pa na sa Excel gani, XML. We have already so na extension isa sa Excel. Wala naman ako mga brain cells karon CSV ana siya. So isa na siya sa isang factor sa sa legacy software, no? But it doesn't mean nga legacy software walaon na because lisod maging mga walaon na to ng mga daan, di ba? So what the programmers doing today is that they create na lang a program aside sa program nga bag-o nga lang i-create, they create a program pag-convert sa katong data sa bag-o nga program, i-convert siya into an old program para masabtan mo sa old program, no? Ana siya mabuan na ninyo if you study about that because wala man na part sa itong curriculum pero that is very important especially if you are going to work na sa line nasod, you will be experiencing kay for example, ang Philippines, kasagara karon legacy software pamangita. Yeah. How will you propose na kani ma'am nagdugang ko og enrollment system? Unsa ano pag-propose nga ang enrollment system ni normal? Unsa niya nga ang katong mga na-enroll automatic mabutang din sa assessment, mabutang sa cashier para makabayad na sila. How will you propose that? No? So maybe conversion of data na lang. Dili man nimo pwede nga mayroon ka nga ma'am ako kontrol apil ang inyong information system. Dili man ka pwede mo inana. Diba? Power kay ka. Diba? Mura ka si Timon, power kay ka. Okay? Mura ka Ginoo. Wala lang. Okay? So that is the difference between legacy and then the very basic software ito na andan. So this is the unique nature of web apps. So in the early days of World Wide Web, websites consisted of little more than diba? So there are
there are three kinds of, not three kinds, di ba? Three evolution of web. So, you have the web 1.0, web 2.0, and web 3.0, di ba? Asa naman ta karon? Na karon sa 2.0 o 3. So, how sa web 1.0, basically ang atong mga application, ang atong mga website is static lang katurang pag open mo murag butog Wikipedia nga picture lang, di pa gid mo maklik ang picture kay naka-static. Pag click nimo sa Word, di pa gid mo maklik kay static ra lagi. Unlike karon nga pag click mo sa picture, pwede nimo mapa-zoom, pwede nimo ipagamay ana siya. So, that is the evolution of our web. So, websites consisted of little more than a set of linked hypertext files that presented information using text and limited graphics. As time passes, the augmentation of HTML by developed tools, example, XML or Java, enabled web engineers to provide computing capabilities along with informational content. So web-based systems and applications were born. So web apps. Today, web apps have evolved into sophisticated computing tools that not only provide standalone function to a user but also have been integrated with corporate databases and business application. So, may ako sa inyo nga mas prefer nila magbuhat og web app kaysa mga legacy nga software. Excuse me sa nanawag. So, web apps are one of the number of distinct software categories. Web-based systems and applications involve a mixture between print publishing, software development, between marketing and computing, between internal communication and external relationship, and between art and technology. So, ang kayo nito nga, Solomon, pag-create og web app Solomon, so kahadlok na si Solomon dayon kay mag-HTML. Sir, di mo ko malo og design, sir. So, basically, web apps today is not about designing anymore, no? So, what is important is the function. Diba yung nga, ang web app is web-based systems. Dili man siya ingon nga website. You are not creating website, you're creating web applications. Dili kay pag may tag web apps ang institution kay na ay color, na ay pink, na ay marquee tool nga na mag kuan na mga text, dili siya na. So, ang web app is wala nag-create kag Java. What is important is the label, the text box, the form. Pag submit nimo dapat makitaan sa Pikas, mas register siya sa database. That is how web apps work, no? Di siya importante nga kada kayo. Okay. So the following attributes are encountered in the majority of web apps. So these are the problems of web apps. Network intensiveness. So web app reside on a network and must serve the needs of a diverse community of clients. The network may enable worldwide access and communication or more limited access and communication. So, network intensiveness is na mo choice. For example, if kung ano sa internet or sa intranet lang. Kung internet gani, it means that kanang system ninyo, yung intranet kay dagan mo version. For example, sa video. Dagan sila kung sa video, dagan sila franchise, di ba? Not franchise, dagan sila site nga there sa Philippines. So if the create kag web app, so basically kay browser man, so ma-create sa tanan. Pag ma-create sa tanan, i-consider na po nimo dayon nga ang security, di ba? Pag mo pag-ibutang na nimo sa internet na ang security, one of the main problem gid is ang security, di ba? So ato pa na example dire sa uban, no? We have the concurrency. What if kung ang web app nimo si Norma nag-create sa enrollment system, pila ka estudyante dire, let's say 1,000 ka estudyante. Nagdungan og pa-enroll tanan, nagdungan sa alauna sa hapon pa kita nagdungan gyud as in nga dungan. Sir, dili man na siya possible sir nga magdungan gyud, diba? So
you think for the worst nga mahitabo. What if nagdungan gini ang 1,000 ka book alauna sa hapon, nagsabot gyud sila nga o dungan ta press enter 1 2 3 enter tanan, di ba? What in many cases, di ba? As you can see, we have here unpredictable load. So the number of users of the web app may vary by orders of magnitude. From day to day, 100 user may show up on Monday, 10,000 may use the system on Thursday. Diba? That's why maghinay na yung system. Performance, if a web app user must wait too long, he or she may decide to go elsewhere. Okay, we're not creating social media man. So, ang performance is based lang gid ni siya sa concurrency o unpredictable load. O sa especially is ang availability. Although expectation of 100% available is unreasonable, users of popular web apps often demand access 24/7, 365 basis, no, a whole year. Sa performance, if you're creating a social media, meaning nag-attract ka og mga tao nga daghan mag-join diya kay para the more nga visitor, the more pod ang imong gain. But kung yung kag web app nga simple, kaya mo ng mga information system, ang performance is naka-base sa if daghan kayo nagamit, the same ba ang time, di ba? Or mag-loading ta, mo ka nga, oy, kasi nagtanaw di og kuan, ana ba nga concept? Diba sa mga internetan kasi may mas maga nagtanaw ka di og kuan da, pag nga sana i-close. Di ba ano man, it's because of the traffic, network traffic. So pag daghan na kayo magamit, it will cost na dayon. Ang server ninyo kay gamay ra kay server ninyo. Nasa taas yung server, pila ka gig ang RAM. Ano, yeah. So, remember, there are different kinds of server, di ba? Physical nga server, like sa eskwelahan, physical server nila na sa taas, kung gusto ninyo nga sunugon, gusto mo maunotanan, sunugan na ninyo, na si Norman nagbantay ya. So, or pwede pa nga cloud-based, di ba? Depende na yun. Okay. And then, data-driven. The primary function of many web apps is to use hypermedia to present text, graphics, audio. In addition, web apps are commonly used to access information that exists on databases that are not integral part of web-based environment. So, the example of these are the e-commerce or financial applications. E-commerce, remember, di ba, sa Lazada, dagan kayo pictures, di ba? Dagan kayo pictures, pag 12 na, dagan kayo nag-access. Diba? So, the data are very important. Dili pasabot nga kay daghan kay pictures magdugay magload, di ba? Mo na ang concept sa una gyud nga pag daghan kayo pictures ang imong website, dugay gyud na magload. Di ba? So, how will you able to solve that kind of problem? And then next one is content sensitive. The quality and artistic nature of content remains an important determination of the quality of the web app. Okay, it's not about the appearance, it's about the content. Remember that, no? I don't need to explain this one, content sensitive. Hindi kuan, nabutang mo nga ang inyong content ninyo kay Lazada, pero ang nakabutang dito kay nagsayaw, mga baligya inyo kay mga Titan Gel ni Norman, dili na siya pwede po. Okay? And then don't forget the continuous evolution. Unlike conventional application software that evolves over a series of plan, chloronegative space release, web applications evolve continuously. Diba? Sa una ang Facebook, diba? Maura ba sa una ang Facebook o Facebook karon? Dili man, diba? Ingon sila nga, i-like mo to kung naabutan mo pa to. Mga din nga mga kwan sa mga tao, no? Mga sentiment, naabutan mo tong icon na to, like mo to. Sweet kayo. Like di ka dayon. Diba? Like ni si Milay dayon. Diba? So, kani nga pautan na kung nakaapas mo sa Facebook nga kanang i-poke nimo ang tao. For example, kanang crush nimo si Queenie, i-poke nimo siya. Dili nimo siya i-chat, dili ka mag-wave. Dili ka nang wave, kanang poke lang. Nakaapas na. Poke nga. Sikit. Tigwang makikit. Wa labot kay tigwang na makikit. Poke ba ano? Naanong sa concept sa Facebook. Okay, I guess naman na siya sa una, no? So ana, I don't know kung wala no kapas ana dito na ko sa kuan. Narago na gid ko. Ay bugok ni si Tuya, kili poker nga dula. Okay. Anong pok, sir? Pok ba pok. Wala kang nanguhit. Basta wala wala nanguhit ka ba ka ng tapol nakay crush sa isa ka kuan tao.
Wag to ka sayang ano pa di Inyuha oh. ba yan ang generation, Yeah mo, sir? i-poke ninyo, makita ninyo nga ala, kanang murag gikuhit nimo siya ba? Ana concept ito, gikuhit nimo siya. So, it's either na yan nga i-message ka niya nga ano nanguhit man ka. Ano na yan. Okay. Pass. Papasa na milay nga. Punta mo asawa nimo. Okay. Oh, papansin sakto gina siya, papansin ganiti. Dili man uso sa una ang wave. Papansin sa anang pupuk lang. Pukpuk. Okay. So ano, I guess wala dili pa kay nana ang kuan sa una ang messenger. Wala abot lang anos apa ang messenger na kuan. Dili pa kay na siya kuan. Pukpuk ra sa una gid. Okay. So continuous evolution, remember that that is the example of continuous evolution. Don't be stagnant with your idea. Dili pod pa sa ayaw pod mo og palabi o aning continuous evolution. Ay palabi kay hinahinay lang ang evolution basig ang tao ra ba kay dili kay siya accept sa change, di ba? Katong pag ang Facebook naglahi na ang iyang, di ba? Kani porma sa Facebook karon dili man yan sa una, di ba? Ang tong classic. Di ba na may classic on. Di ba na may classic sa Facebook sa una? No, di na max tong classic karon lagi. So ana ba nga lisod kay magkuan sa change. So kung ang imong kuan nimo, ang imong web app nimo is grabe ka drastic ang change nga mga wala na tong mga naandan. For example, sa information system, di ba naanad ka nga diri ang icon sa pag-save, diri ang icon sa ana siya. So make sure nga dili na nimo maapektuhan kana mga inana nga important nga mga part sa imong system. Kung naa man galing, you need to provide nga na help ana siya. You need to provide help nga. Di ba pag-click nila dire wala naman ang submit lagi. Dapat na mo gawas nga help nga mga nga mo gi-change ana siya. So that is how you are going to that's the main purpose gid because the customer is always right ba daw. So you need to inform the user kung na changes. Di ba? Dapat mo sa mga email nga dula sa mga Dota. That's why we have patch notes, di ba? Manang term patch notes. Ngano man para makahibalo ang user nga unsa ang mga changes na imong gibuhat. Okay. And then immediacy. Although immediacy, the compelling need to get software to market quickly is a characteristic of many application domains. Web apps often exhibit time to market that can be matter of a few days or weeks. So, dili pwedeng remember immediacy, di ba nga siya need to get software to market quickly. Dili pwedeng siguro kung dako ng mga company kinahanglan nga normal kani nga software dapat ma-post na nato ni mabutang na nato ni sa mura na ni siya. So pwede ra inana. Pero remember in immediacy dapat dili ninyo ikuan ang quantity over sa kadali sa inyong system. Dili pasabot nga paspas kasi nagpasa tsada na kinang iya. Di ba? Mas better paspas nga tsada dili kay paspas lang pero pangit di ay ana siya. Di ba man sumagan paspas lang pangit di ay. Okay. And then next one is don't forget the security. Ano ngayon na security na. And then we have aesthetics. Undeniable part of the appeal of web app as it is look, and feel. When an application has been designed to market or sell products or ideas, aesthetics may have as much to do with success as technical design. Okay. Mag-create mo web app, inanay mo guna siya. Mag-create ka web app kani. Ayaw sa focus gid sa unsay formas imong ayaw sa focus. Just focus first sa functionality. Okay? In creation sa mga application, focus first sa functionality. Okay, naka-add ka og estudyante, naka-edit ka, naka-remove ka, naka-drop siya, naka-add siya na siya. Later on na din ang aesthetics, ang katsada sa inyong system ninyo. Pwede ka mag-hire o pwede ka maingon nga, Kit, ikaw may maayo sa designing, sa CSS nga part. Pwede na to niya. Basta ang purpose lang sa designer is dili niya hilabtan ang imong program nimo. Ang hilabtan lang niya is ang design kung say forma sa imong button, nga pag button nga save gid ang color niya or save pula ang color sa save. Di ba? Meaning pula biya kay warning. Di ba? Warning man pula. So dili niya i-save kay
nahadlok mo siya save note. So that is very important. Kay di ba ingon siya diri nga aesthetic may have as much as to do with success as technical design. Kaya kung pangit na di ba, mingon sila nga, don't judge the book by its cover. No, dili na siya tinuod. I-judge gina nimo ang book by its cover yun. Dili pasabot nga, di ba kung mag-try sila, dili man na ingon nila, wait, tanaw sa nato, tagaan itong chance ang atong website. Tagaan itong chance ni. Dili man inanha. Di ba? So, tanawon mo nimo na una ang kasada sa feature pa lang, pag-open pa lang nimo, kasada siya, na yung mga ano, wala ka advertisement. So, that is for the aesthetics. Okay? You have questions so far? So, wala pa tayo nagkatunga. Pila pa ni 5. Napasata 5 pa ta. Page 5. Okay. Ayaw pa. Taman pa tayo sa so. Okay. Software engineering, a layer technology. So, in order to build software that is ready to meet the challenges of 21st century, you must recognize a few simple realities. First one is problem should be understood before software solution is developed. Diba? Muna itong primero yun. Dapat, nakasabot una, unsay buhaton, aya magkarakara. Dili kay, nagkarakara na, wapay nakasabot, wana mati, dahil sa kuanday, wana mati sa instruction. Diba? Design is a pivotal software engineering activity. So, it's very important. No? Kasi pasabot sa pivotal software engineering activity. It means that it is a very crucial. Designing means here is not designing kung sa iyang look. It's designing about how does your program works. Kasi una buhaton, ikadua. Dili na siya design nga natunandan nga term nga. Kasi color, dili na. Ang designing is what are the unsay input dire, unsay output ni ana kung kana nga input, unsay mga buttons dire ana siya. Muna siyang designing. Okay? Meaning sa pa is creating the blueprint, designing. Okay? And then software should exhibit high quality. Dili kay ang software nimo sabotable na kayo. Dili kay basta-basta na lang. And software should be maintainable. Dili kay kung mamatay na si Using, hindi na rin kayo ma-maintain ang iyang software dayon, dili man pwede inana. Bisa pag wala na ka, that's the purpose of your documentation, di ba? For that, if di na sa kumpanya, pawao na ka, kay ilisda na ka og mas bata pa sa imo or mas gwapo pa sa imo, at least ma-maintain nila ang imong system, no? Ana ba? Okay, so that is the important part, no? These simple realities lead to one conclusion. Software in all of its form and across all of its application domains should be engineered. Diba? May tag-engineered gani, it is a systematic, so experience sa engineering gani, systematic, kung sa giingon ni, wala sir, ditimanan. Okay. Fellow product, you will define systematic principles and methods. Sana siya. Tingnan mo sing napaakan di mas kahadlok sa ta ay si Kate pag kolekta daan Kate para sa kuan ang dulo then punta na dapat ang ilaha para makatuod puta ay covid man karon i-cremate na detso i-cremate na detso covid man bawal man magadto siguro sa balay-balay siguro sa na ko yatad okay. So software engineering, defined by Fritz Bohr, defined as software engineering is establishment and use of sound engineering principles in order to obtain economically software that is reliable and works efficiently on real-time machine. Okay? Balik pa niyo mga. Balik lagi niyo. Okay, software engineering is layer technology. Software engineering encompasses the process, methods for managing software and tools. So the following figures represent balik lagi. We have tools, methods, process, quality of focus. So software engineering is a layer technology. Referring to above figure, any engineering approach must rest on the organizational commitment to quality. So that is the main purpose man gid. Diba? Yung nga the bedrock that supports software engineering is in any kind of engineering is the quality. You must focus on the quality. Okay? Ayaw lang ngayon nga basta lang
Basta-basta lang. Ayan na. So, quality. The foundation for software engineering is the process layer. The software engineering process is the glue that holds the technology layer together and enables rational and timely develop of computer software. Process defines a framework that must be established for effective delivery of software engineering technology. Okay, software engineering methods provides the technical how-tos for building software. Saan man ninyo pag-build. Methods encompass a broad array of tasks that include communication, requirement analysis, design modeling, program construction, testing, and support. That is the method, no? Kanang sa development stage, those are the method. And software engineering tools provide automated or semi-automated support for the process and methods. So when tools are integrated so that information created by one tool can be used by another, a system for the support of software development called computer-aided software engineering is established. Okay, it means that that the tools that yung gamiton nimo, the mga programming languages na gamiton nimo, so ang katong process na yung giunahuna ninyo from that method, unsaon niyo pagbuhat na siya nga system. So remember, there are different approaches kay mga nga programming, dili raman siya ingon nga PHP, dili raman siya ingon nga Python, dagan man pamaagi. So depende na lang which is the most efficient for you that will result on a quality product. Okay? The software process. So, a process is a collection of activities, action, and tasks that are performed in some work product is to be created. So an activity strives to achieve a broad objective. An action encompasses a set of tasks that produce a major work product. And a task focuses on a small but well-defined objective. So the process framework established the foundation for a complete engineering process by identifying a small number of framework activities that are applicable to all software projects, regardless of the size or complexity. In addition, the process framework encompasses a set of umbrella activities that are applicable across the entire software process. So, in short, in creating a software, you need to divide every task. No, dili kay there are some mga powerful na kind of mga software karon is kanang for example si Norman mag-create sa adding nga part. For example si Kit ang magbutang sa mga reporting sa ana siya. So because ang nahitabo mo karon is in software engineering na anad bugutang kung kasi programmer siya lang. So you must kung ikaw nga programmer, kung kabalo ka ana, kung ikaw na sinati ana, so you must break down the task nga angay nimo ipabuhaton. Karon nga week ang akong aim is kani magbuhat og reports. Next week ang aim nako is kani. So anaaw nimo siya dili kay karon nga week buhaton ako tanan. Di ba? From top to bottom nimo, from bottom to top nimo buhaton. Dili sinana. So it's very important in, di ba, ingon mas ang engineering is ingon man siya nga it is systematic, di ba? Naay sistema in creating your software. Dili kay basta-basta lang nga buhaton diretso tanan. Mura kang si Timon, di ba? Power kaayo. Okay. So these are the generic process framework where software engineering encompasses 5 activities. The first one is communication. So this is very important. Before any technical work can commence, it is critically important to communicate and collaborate with the customer. The intent is to understand stakeholders, objective for the project, and to gather requirements that help define software features and function. The communication part is very important. That's why, sir, mag-create ko information system. Okay, nag-interview na ka, wala. Nakita mo ko. Kulang na lang mga nakita mo ko sa Google, good sir, awato na lang ako. So that is not the first step. The first step is communication. Pag moingon ka nga, buhatan ako ka-sharing system, sir, si Salis, dapat interviewin mo si Salis. Di ba? Interviewin mo nga, nung Salis, kasi mo kinahanglan mo,
ngano magpabuhat ng kaupuan ana ka sharing system unsay problema di ay problema nimo sir ana o tanong nimo sa problema para the purpose is para mahatag niya nga usay ngano di ay ngano nagpabuhat siya mo na siya ang dapat ninyo buhaton niyo ngano di nagpabuhat or ngano nagbuhat po ana or ngano buhatan ninyo siya ba why gamura what gamura where gamura di ba those are the questions kung kana na nimo sa iya. Kung mayroon siya nga, inanina niyang gusto na ko. Then, after niya sa interview, that is the gathering of requirements na dayon. Mga og data about ani. Okay, sir, mga og data, mga og inventory, mga nga. So, pwede niyo mapangayo din sa iya dayon ang inyong mga data nga kinahanglan ninyo ibutang sa inyong system. Okay? So, that's why communication is important. No, please don't proceed to the next step kung wala pa muna ka-interview sa inyong customer. Okay? The next one is planning. So, any complicated journey can be simplified if a map exists, di ba? Kamo nagtanaw magid mo og Dr. Stone, di ba? Kamante ka sa Dr. Stone kisa may tanaw dire. Mostly inyo nga gatanaw mag Dr. Stone nga anime. Anime dili Stone nga lahi. Okay. Di ba kamantay mo sa Dr. Stone is gina kuan niya ang di ba nagbuhat sa cellphone kasi una nga ikaw, di ba? I don't know. That is a good the good example, di ba? Dr. Stone, sila makita na to ani Dr. Stone creating cellphone mo tayo iwat niya. Sila to makita mga stone mo to. Kanina example niya, di ba? As you can see, gani nakita na ko niyo. Okay. As you can see, na siya map buhat ni Dr. Stone. Okay, una daw kana start, di ba? Start siya una. Na new episode nagkuha na sila, nag-stone na sila. Okay. This one, di ba? This is the example of planning. Okay. Naka-start, naka-goal. Okay. So that is the example of planning. So remember, any completed journey can be simplified if a map exists. So a software project is a complicated journey and the planning activity creates a map. Ito siya example kayo na, muna siyang map. Map nila nga, unang gibuhat niya. Kay, kuan man siya mag-collect sa og mga mga items. Next na yun is, nag-create siya unang battery, nag-create siya og soldering iron, basta so on and so forth. Kung tanaw mo na, I highly recommend it. No? Pag tanaw mo na. So, and then, the map called a software project plan. So, muna inyong Gantt chart. Kung sa inyo pa na is Gantt chart. Kung sa mga IT pa na is Gantt chart. Muna ang Gantt chart na ginabuhat natin. Ang inyong naandan nga Gantt chart buhaton, kanina po ang uban po, kung magbuhat sila Gantt chart, Gantt chart. Ang ilang ginabuhat ni ila is kanarang murarag nag-ana-ana radyo paubos wala nag-waterfall lang dili na ang Gantt chart. Ina ang Gantt chart siya nga una dapat mahuman siya. Pero dapat at least mga naay mailhan ninyo nga or karon nga week kani mahuman or next week. Mo na siyang purpose sa Gantt chart ninyo. That is for planning, no? So, the map called the software project plan defines the software engineering work by describing the technical tasks o sa angay buhaton to be conducted, the risks that are likely, the resources that will be required, the work products to be produced, and a work schedule. Okay. A good planning is very important kay dili lang pwede nga magtrabaho lang ka. So kaysa kami example karon nga week, karon sa pandemic, makalakaw mo pero bisag asa ra. So pwede man nga everyday maggahin mo 30 minutes. Ayon ang buhatan ninyo nga sir sa gabi mo kog buhat sir kay mas makamata man ko. So maybe that's good for you, no? Depende na nimo. Then pagkabuntag mo reklamo din ka na nagbuhata ka. So that is not a good plan. Buhat nimo nagtrabaho ka gabi, pagkabuntag magreklamo din ka dayon kay nagbuhata din ka dayon. Tinayuan na nimo trabaho ka gabi, pwede mo na trabaho hapon, di ba? Pwede nga example, yung sila nga sir nag-email ara mo gud na si sir si Barbarilio sir man di nagkahuman. If dili niyo man parang email gyud ito say okay magdula mo magtrabaho mo 30 minutes trabaho. Pag gikapuyan na mo magdula na po dayon mo. Mura mo guna siya nahimo na mo guna siya untag side step lang
Ayaw po na ingon nga, dula mo, wala, imta na dayon, dula na dayon. Ayaw po na inana. Dula mo, ana. Pag mapildi, balik ang trabaho na po dayon. Di ba? Pag nakadaog, balik trabaho. Pag napildi, padayon lang. What the, pildi pa minti, sir. Abot pag ugmaan pa. Di ba? Kung nob good mo, AI lang kalabanan niya para makadaog mo. Di ba? So that's why planning is very important. It boils down that. And then next one is modeling. Creation of models that help developers and customers understand the requires and software design. Okay. So modeling is what mo sa web ninyo na may wireframing, di ba? Wireframing. Katong ipakita ninyo unsa ang initial nga look, or let us say modeling is we have flowchart. Flowchart, ipakita ninyo ang flow sa inyong program. Initial flow. Pagpakita niyo sa initial flow na sa program ninyo, makita ni dito dayon nga ngano diri nga part kay wala ni siya. So nama kay flowchart. So dito sa flowchart nag-edit na kadaan. Dili kay kamulo ka code, ingnon na ka nga kulang ni siya. No, imo sa i-overhaul ang imong software nga gibuhat nimo. So that is not good, no? Siya. And then after that, if makita na sa customer, pag ma-check na ang angay ng mga unsay angay na namoy flowchart nga gihatag, na namoy wireframe nga gihatag ninyo for yung design, you do proceed na sa inyong construction. Ay, di mo mag-code. Okay. This activity combines code generation and testing that is required to uncover errors in the code. So, ay, di mo mag-code dayon. Dili kay code una, ay, pa dayon ang planning. Diba? Code una, planning dayon. So, construction na dayon. After the one dayon, construction na dayon. Kaya pag nanamuhi kay goal, dali ra inyong construction, di ba? Ni ingon pa ni Sinco na kabalo naman siya. Sa asa siya padulong. So si Sinco bisag unsa pa na ang mga problema nga may tabo din na. At least kabalo siya nga unsay ang niya buhaton. Di ba? What are the things nga kuan niya? So dili na siya ingon nga dili siya mataranta nga hala, karon kanang April na kanang na tumahuman ni ka next month mag-defend na ta, dili ka mabalaka kay if you have plan, you will be able to map your schedule, mag-chart na ka. If na-define pag nimo ang imong flowchart, dito ka mag-follow sa flowchart. Pag open ako dai kanila nga sunod na ako buhaton ana siya. So the construction is not that hard na dayon. Okay? After that, the testing, the kuha na dayon pag debugging, okay na. You go na sa deployment. So the software is delivered to the customer. So who evaluates the delivered product and provides feedback based on evaluation. So that's why kung mag-create mong system, dapat naging mo yung mga evaluation form nga nakaandam, dili kay tanaw na ninyo ang estudyante nga musta man ang system, mutubag maging na nga okay ra kung nakasabot, di ba? So dapat na mo'y checklist ba nga, did you find the button? Sayon na ba ang pag-search? Kaning nakadali na ba ang pag-enroll nimo? Para kung enrollment system nimo, dali na ba ang pag-enroll nimo kaysa dagtong niagi? So mga checklist lang siya. So that is how you are going to, because that evaluation, that feedback that you get from the student or from the client nga imong gikuanan nimo, those will be served as your kuana dayon kanang improvement nimo dayon, diba? Okay, kinahanglan nato na improve na siya. Muna gitawag nga kanang mock testing nito or kanang pre-deployment. Na term nila nga pre-deployment nga. Before gid siya nga i-deploy, nga ihatag gid siya dito sa client, dapat nakay mga para sa vaccine ba. Dili man na ingon nga ang bakuna sa COVID-19 kay diretso na dayon nagipahatag sa tao. Di ba? So namo gid ibang testingan man ang mga parignaong ni tuyak, parignaong ni iyo, ibang testingan man gid sila una gid. Di ba kung asa mas epektibo. So, di ba? Before nila i-deploy. Okay? So, these 5 generic framework activities can be used during the development of small, simple programs, the creation of large web applications, and for the engineering of large, complex computer-based systems. Okay? So for engineering process framework activities are complemented by a number of umbrella activities. In general, umbrella activities are applied throughout a software project and help a software team manage
and control progress, quality change, and risk. Typical umbrellas include, so these are the typical umbrella ngayon ko. So project tracking and control. Kinsa man ang dapat naamoy sa iyong team na ay mag-assess sa progress against the project plan. Ikaw nga manager, for example, ang manager kay si Timon Denmark, siya may programmer, siya may manager. Di ba? Dapat tanawon niya, siya check nga, okay, man itong Gantt chart na karon nga si Mana dapat nakabuhat na tao kaning login page. Then pag ang inyong tig track ninyo kay masuko, mayingon din mo nga mura man siya nag-program, dalion man. So dili na siya nana. Mo na trabaho niya pag mag-track sa inyong program, di ba? Mayroon ka nga oy Timon, Denmark, kani kinahanglan na nahuman na nimo ang kuan, asa naman imong kuan. So this is the most important kay kung dili niya matrack, kung pasagdan niya yang programmer nga mo deliver lang, it will be kuan, dili ma-success ang yung project, no? Next one is the risk management. Wala na kalahi. Risk management assesses risk that may nano sa tanan sa inyong kuan, di ba? Para na-explain na tanan sa yung project man ninyo. So, risk management assesses risk that may affect the outcome of the project or the quality of the product. So, by the assessment of your risk, mabuan na nimo nga gusto yung mga factors nga dili na tumahuman ang atong system. Okay, may nga brand out. So, sa may solution sa brand out, mag-present kag solution, may nguneng ka nga kuan kaning mahubog, diba? Sa may solution ana siya. So, you need to solve for that. You need to think for the mga butang nga maka-apekto sa pag-create niyo sa inyong system. Diba? Yung ka nga, okay, sige, natay project ngayon ni. So, ato na ni buhaton karon kay pag sa katapusan na ba, daghan na ba dayon nga mga requirements. Dito na sa katapusan magsabay dayon nga daghan no kay requirements, napay requirements si Sir Bars, napay requirements si Sir Kuan, Sir Rijan na siya. Or sa laon bitaw dayon mga maestro dayon nga mga requirements daghan kaayo dayon. So, risk management, you need to think that, no? Gawas kung karon gihatag ni Sir Dexter ang inyong assignment, then ugma din niya kolektahon dayon, that is pananay na pud na nga istorya, pero pagdugay na gani, so sa inyo na lang nga mag-fault dayon. Next one is the software quality assurance. So, defines and conducts the activities required to ensure software quality. So, part na po na siya sa tracking. No? Technical reviews assesses software engineering work products in an effort to uncover and remove errors before they are propagated to the next activity. Technical reviews is, tsada ang inyong ipa-technical reviews is inyong classmate nga, dili kayo, dili pod bugok, dili lang kayo maayo computer, no? Example, ikaw man programmer, kabalo na magig ka nga asa ang mga button, asa ang nga i-click, di ba naman? So ipagamit nimo sa isa ka tawo ang imong system, imong program. Pag magamit kini gani, kanang kay kamulo siya gamit, ingon gyud siya nga kanang lag lagi diri. Pag click lagi na ako, dili lagi ni mao. Na may nana nga mga istorya. Ay kasuko dayon. Kamasuko din ka dayon nga pagbuot, hindi man ikaw nag-program dili nana. So technical review man. So it will give you asang mga error nimo kay as a programmer or as a manager, dili man nimo makita ang mga sayop sa imong program nimo kay ikaw naka-focus na makakaayo sa imong goal nimo. But what if they naday ka nalimtan na So that is the help of your technical reviewers. And then measurement, next one. Defines and collect project measures that assist the team in delivering software that meets stakeholder needs. So can be used in conjunction with all the other framework and umbrella activities. So sa measurement is, as a leader, kaya bitong sa capstone buhon, mag-propose ka nimo mong system. Before mo mag-propose, dapat na himo na ninyo ang planning, na himo na ninyo na katong communication, na buhat na ninyo ang katong sa kasunod gani, katong nalimot ko. Planning,
Nabot ang yung modeling. Na mo diya sa modeling nga part. So wala pa mo sa modeling basta kanilang ang communication ug planning. Ngano man na kasi para sa measurement. Kaya kung mag-propose mo nga, sir, magbuhat ko og auto nga mulupad. Diba? Ano siya, auto nga mulupad, sir. Kaya siya magsakay auto mulupad. So, as a manager, ikaw mo kay kung dito na mo sa tinuod nga mga magbuhat na yung system, kailangan mo siya kay para sa price, di ba? Kung saan mo pa yung nga, kanya sir, 100,000 na sir. Kanya sir, mag-login lang sa page sir, 100,000 na siya. Dili makamuna na, di ba? So, i-check po nimo, i-assess po nimo be kanang si Queenie, maayo man ni siya maayo man siya muluto. So dito to sa ilang balay magbuhat, di ba? Kani si Milay, maayo ni siya mag-documentation, so siya magkuhan. Siya. So you need to assess your team sa ilang capabilities nila in order for you to give, no? Ako dili mo ko ako dili mo ko maayo sa programming pero kabalo ko plano, di ba? Lahi man, di ba? Pare sa basketball ninyo, lahi man ang coach, lahi man po ang player. Di man na pwedeng ang player pa, coach pa, no? There are some gifted na siya. Pero you must have that kind of team sa inyong, as bisag software engineering lang na siya, dapat na siya. Lahi ang ting mando, lahi po ang ting trabaho. Di na kay tanan magmando na yung tanan dayon, bright na yung tanan dayon, di na po na maayo. Okay? And then software configuration management. So manages the effects of change throughout the software processes. So documentator siya dire magkuan. I-check niya unsa ang mga changes. Unsa ang mga changes sa atong sa inyong pagbuhat ninyo, changes sa inyong system nga gibuhat ninyo. Ang gusto sa inyong client kay pag-click niya ani nimo gawas kay nana. So inyong gi-change kay feeling ninyong mura dili man siya necessary. So unsaon na niyo na pag-cater ina na mga changes, no? So next one is the reusability management. So defines criteria for work product reuse and establish mechanism to achieve reusable components. So reusability sa inyong codes ninyo. For example, ang codes magito sa balik ra magida add, edit, add, update, CRUD, di ba? CRUD, create, update, delete, CRUD, create, read, update, delete, di ba? Ang read kay search na naman ang search sa CRUD. Di ba? So balik-balik na magina siya in any system na magina sila upat, CRUD. So make sure nga kung dire kabalo ka og unsaon pag-add, dito dili na kabalo unsaon pag-add. So use that, no? Reusability management. And then last one is the work product preparation and production. Encompasses the activity required to create work products such as models, documents, logs, forms, and lists. Bisa ka na mag-meeting mo, dapat bisag nag-meeting mo, ilag na nimo. Sa si Norman og si Kate, si Norman ang programmer. Ang istorya sila. Nay mo rag sekretary nga usulatan na nga ang nasabutan namo inani apila ako pre kumahin mo ha okay servers apila ako kumahin mo pala okay asa lagi ko okay dito sa interview okay sa interview ana siya kay para ang ikaw magod na nga leader mayroon ka nga nagsulat ka dito nga kasi ang nasabutan na to ugma nga inani ang buhaton kay pag dili na niya buhaton pwede man to nimo ma-present ana siya no so that is very important why I'm saying all of this because kay sa example kami kauban na kami ni Sir Kevin ninyo sa kanang project kanang nagbuhat na may web app. So, it is not easy nga makipag-work sa team, especially nga kay naanad lagi nga isa-isa lagi nga kasi programmer siya lagi gabuhat tanan. So, it is your manager lang gid nga mag-update always kay remember kita tao bisag ako maestro na ko gani kamo estudyante pag dili gyud mo i-follow up gani di ta mo lihok. Di ba ana magita ba atong batasan pag walay mag-follow up, pag si sir, dili maingon nga, asa naman imong project nimo kuan? Wala lang, di mo buhaton gyud. Murag maghuat ta ba? So guilty ta tanan ana nga part. So
That's why that's the purpose of your leader. Kay even though wala mo gi-check kung ikaw leader nga gusto ka, ayaw po na niyo leader ng dili gusto mo graduate. No? Ikaw nga leader nga gusto ka nga sada inyong output, you need to assess. You need to keep log ana siya. So that is very important kay kung magkapaston na ra ba mo pohon, di ba? Kung makapasar mo, magkapaston na ra ba mo. So inyo na ang kuanan, inyo na ang likayan. Sana all mga kapaston man, di ba man? So attributes for comparing process models. It's very important kaning teamwork. Kaya naman, let us accept the facts. Sa inyo, pilar kabuk ang programmer. Siguro may mga nga dili tanan programmer, di ba? Let us accept that. Tinuod na siya, tinuod. That's why it's very important na mag-work mo as a team. Even though dili mo maayo tanan, pero if you try your best, pag makabalo lang ibitawid mo sa unsay nangahitabo, unsay ngano kanina create man na siya, you will be able to answer that. That is enough already. It means that you kabalo mo work dili kay makadungog na lang tanga sir ay ara man ning anha si Lim kung tawgon sir ay ara mag-ana, di ba? So that is not what is important. What we are teaching here is the teamwork. Di ba kabalo magita nga dili man bright tanan, di ba? Dili man feel tanan. Nakapasar lang man ang tanan kay ana siya ana mayoning ka nga nakapasar man siya kay tungod ni ko ana. So dili na malikayan. So you need to prove nga. Remember, diri lang ito sa mga activities, umbrellas activities, daghan trabaho nun. So, di kaya ito nga, kung sa iba sa programmer, di na siya. Di na siya problema nga, asa samot na wala internet ang programmer, wala laptop, siya pa'y mangita, di ba? Kung ang programmer na to, kay walay, ang programmer na to, di kabulog in English, siya pagid mag-documentation, di ba, ana? Ang maestro na to, di kabulog in English, siya pagid magkuan. Siya pa yung mag-check sa grammar. So, ana siya ba? So, you need to, you start karon kung asa man mga part, asa ko nga part mo lugar. Diba? So, for engineering, let us hope nga, kung unsa inyong software nga ma-present ito, diri nga subject, let us continue that sa yung capstone. Punta, na may tabo. Kaya para, at least, dili na kayo lisod nga, short trabayan yung capstone kay 2 months rabi na ang capstone 1. Ang capstone 2 noon kay 1 sem pero ang capstone 1 ninyo is 2 months lang. No? So that para maka-deliver kita proper nga mga product. It all boils down sa quality management, no? So ang tinud pud bitaw kay usahay kay makayon ta nga kaning mga daghan na ba sa inyo? Daghan na ba scholar? Daghan scholar sa inyo. So, dapat kamo scholar, i-prove din yung kagalingon ninyo nga kay scholar man mo, i-prove ninyo nga dili ang mo taman diha. Diba? Na gipa-eskwela mo sa gobyerno kay para mag-study, dili kay para mag-ML. Wala siya nga concept. So, kung scholar mo, so at least mo mag-effort nga work as a team. Diba? Kaya wala pa man mo nakatry nga mag-kuan pag-exam maghilak-hilak din mo dayon kay dili sa kalisod maghilak-hilak kay wa ibayad ana siya. So because IT is our teamwork, dili man siya ingon nga kanang individual work. Teamwork makes a dream work. Mo pa nilang ingon nila, di ba? Not necessary iban, dili man na siya wala man na siya sa app, na man na siya tao. Okay? Ay, iban kay takadula. So, attributes for comparing process models. So, overall flow of level of interdependence among tasks. So, you must always remember degree to which work tasks are defined within each framework activity. So, you must always know unsa ang bugat nga trabaho, unsa unahon. Okay? Degree to which work products are identified and required. Ana siya. Because remember, in creating a software, dili tanan. For example, ang inyong gibuhat ninyo is ang nagbuhat ra mo og system nga information system, dili pwede nga matingalan lang ko nga pag-present ninyo dayon nag-present na mo og grading system, nag-present na mo og attendance system. Kung unsa inyong asa mo naka-focus, dito lang mo focus. Dili kay
tungod sa inyong kamayo, dagan na kanyong butang-butang dayon. So, dili na mo makafocus sa inyong gitrabaho na dayon. Okay? Manner in which quality assurance activities are applied, manner in which project tracking and control activities are applied, and overall degree of detail and rigor of process description, degree to which stakeholder involved in the project. This is very important. Yan, kung kinsa inyong gikuanan, kinsa inyong gibuhatan, usa yung involvement sa planning ra ba ana, usa involvement sa inyong stakeholder ana siya, no? Level of autonomy given to a project team, and then degree to which team organization and roles are prescribed. Okay, so that is software engineering, guys. So the same with your usual nga engineering, bisag ka ng mga engineer sa balay, di ba? Kanang mga sa civil engineering, dili na sila kabalo og mix sa hollow block, kabalo na sila mix sa hollow block, kabalo na sila kasi yung mga kabalo na sila, dili sila blog panday, but asa sila kabalo sa unsaon pagbuhat, di ba? Systematic, so ana siya. So remember always in this sa atong software engineering, it will include teamwork, guys, team collaboration. Maybe siguro naanad mo nga activity na alsay sa taman. Okay. Alsay na batchoy din. Ano sa mga IT ba din? Mamuli na mo. Okay, so I guess thank you guys. Okay, so I guess that's for the introduction of software engineering, no? So I will be posting the activity for this one. So isa na to siya. So make sure lang kay nga mag-pass mo always, kay ako nagbago na ba karon kay 2021. The check na ko always, no? Sa katong expectation duha na lang mo nakapass. Kaya what are the pros bago pa nagpass si Kaniti, abot ba ani asa nagikan si Kaniti? Less for difference bago pa sa si Kaniti. Ano siya? Matay mo gina-check na ko always. So that's for the how does the software process, how we are going to create a software from the pinaka-bottom padong sa pinaka-taas na creation. Okay? So you have questions, guys? Thank you very much. My question? Oh, dunggan na kami like kusog ang hangin. Nag-drive ka kuan? Balhabal? Wala sir, electric pan nila sir. Okay. Make sure naamo tanan sa classroom pati yung mga classmate niya nga absent. Kawa na sa classroom. Okay? So if wala na, so let's call it a day, guys. See you next meeting, guys. Make sure nga nakuha sa attendance Sana all batchoy. Patsoy na kaya kan kwarta. Sana all dakan kwarta. Ito pa yan yung mga problema nila. Bye. Scholar ng mga way kwarta. Bye sir. Okay, bye. Thank you sir. Thank you. Thank you, sir. Bye, sir. Bye. Sige na pagbuhat